Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa adikon ang mga idida, ang mga maranosong, ipupri na rin na ikon langwan na abulayo kami sa ang kayang bala-bala. So mga datong mga bai, mabubi mamakinag sa idida maranosong. Sa ayamala, apri na rin naman nun ng kutuwa bubimi, des alakaw kis sa leha maruhu. Sa kati sa mga idida, natitang kaikab sa sudi, wassalam.
sa